Good morning. Unang-una po, ano po muna sa yung pangalan po natin, sir? Ako po sir si Henry Macahilos, 50 years old. Isa pa akong rider ng JNT Express Delivery. Opo. Sir, meron po kami napanood na nag-viral na video, actually sa mga 1.7 million na po ngayon, yung views niya. Ano po sir yung nangyari doon? Pwede po ba pakikwento po sa akin, sir, sa simula? Nung dumating kasi ako doon sa, sir, una talaga, tinis ko muna yung receiver na meron siyang parcel na dumating para aware siya na mayroong parcel na talagang dadating sa ano. So, kung alam ko yung bahay niya, kasi yung asawa niya at mga anak niya, regular receiver ko doon. Kasi second time na siya na naging ano ko ron eh. Na, ngayon, nung dumating ako sa bahay nila, sabi ko, sir, meron po kayong parcel na dumating. Facebook online po ito. Sir, ito ba in-order mo sa Facebook? Kasi usually sa Facebook, meron talagang may scammer. Sabi niya, opo, kuya, in-order ko yan, mga pantalon yan. So, sabi ko sa kanya, sige sir, ito na po, picture ko muna. Kasi ang ano sa amin sa JNT, picture mo na, tapos kunin yung payment. Okay. Kasi yun ang orientation sa amin, yun talaga ang ano ng GNT, kunin ang payment para ano, kasi sumusunod lang kami doon sa regulasyon ng yan po yung process. Oo, yung process ng sa GNT. Ngayon, so sa nakatuwid, ano siya sir, kinuha niya yung parcel, sabi ko sir, bayaran niyo muna. Hindi mo na, parang alangan siya, tapos binuksan niya. Nakita niya, sir, pantalon nga. So, inabot niya. Sabi niya sa akin, sige, okay. Pantalon din pala. Sige, binigay niya yung bayad. 999 yun, sir. Tapos, kumuha ko ng piso, sinuklihan ko nga. Sabi niya, huwag na, okay na. Tapos, yung ano na sana ako, paalis na. Ang ano niya sa akin, tika lang, kasi tinignan niya, yung laman ng parcel, inugot niya ngayon. Nung pag-ugot niya doon sa parcel, sabi niya, ay, mali. Okay. Levi's yung in-order ko, bakit ito ay Wrangler? Sabi ko, sir, wala akong alam yan, sir. Hindi ko alam yun kung ano yan, sir. Sabi niya, ay, walang yan, nadali ako ng scammer, ko yan Sabi ko, sir, kung okay sa inyo, sir, para kasi hindi ko na rin po pwede kasing balik yung pera, sir. Na-upload ko na sa system namin eh. Ako magsasuffer niyan ng 1,000. Pero ang araw ko lang 355. Okay. Tapos kung makarami ako, may commission. Pero kung wala naman, walang doon lang talaga. Sabi niya, ay hindi. Dapat inaayos niyo yung trabaho. Sabi sa akin. Sabi ko, sir, ako sir niyan, wala akong alam kasi sa akin, trabaho lang. Kung may problema kayo, sir, kontakin niyo yung seller. Kontakin niyo yung seller, tapos, punta kayo sa office, dalhin niyo sa office yung, yung parcel, at doon niyo ireklamo, sir, para may balik yung, kung ano man, doon maripan yung pera. Alright. Oo, sabi ko sa kanya. Ngayon, sabi niya, ay hindi, hassle pa sa akin yan. Pupunta pa ako doon na, balik mo na lang yung pera, para wala tayong pag-uusapan pa. Sabi ko sa ngayon niya, sir, 1,000, halos 1,000 yun, sir. Kung balik niyo sa inyo, sir, ako magsasuffer niyo. Babayaran mo yun? Babayaran ko yun, sir. Matik yun, babayaran ko yun. Charge sa'yo? Oo, charge sa akin. Kasi open na yung piskuan. Kasi yung policy sa amin, pag na-open yung parcel, matik yun, charge sa amin pag hindi ginawa ng Opo, kasi dapat yan, supposedly, dapat before i-open ng customer yung parcel, dapat nabayaran mo na sa inyo. Nabayaran, sir, oo. Kasi SOP po yan sa company. Ngayon, kung medyo alanganin siya, ayaw niya tanggapin yung parcel, pwede na ninyo Pwede i-cancel, sir. i-cancel. Oo, wala problema. Pwede niya i-cancel. Kasi wala kaming magagawa nun. Kung hindi niya, kasi sinasabi ko na kagad sa mga receiver, kung hindi niyo sure yung parcel nyo, hindi nyo in-order, pinadala na kayo sa Facebook, pwede nyo namang ibalik. Wala, cancel lang. Oo, cancel na lang natin. Sabi ko, isang thumbs down lang, cancel na yan. Wala natin pag-uusapan. Okay. So, ganun sir, nagkaroon ng sabi niya,
ay, tika, sabit ka dyan, sabi sa akin. Sabi ko, sir, bakit naman mo masasabit? Eh, sir, wala akong alam. Kasi nga, delivery lang ako. Ang ginigiit niya, hindi. Kasabot ka sa scammer. Okay. Sir, sabi ko sa kanya, sir, paano nangyari yun nakasabot? Eh, hindi ko nga alam kung saan nyo in-order yan sa Facebook online. Ako, delivery lang. Wala akong, kumbaga, wala akong alam kung sino yung tao na in-order nyo. Wala akong connection doon. Wala akong kwan doon. Ay, hindi. Parang, kumbaga, kino-compare na niya ngayon sa drugs. Napunta doon sa drugs, sir. Okay. Na kung halimbawa, pinadala na, parang nagbenta ako na, illegal. Kasabot ka, O, kasabot ako. Conspiracy. Oo, yun ang hindi niya maintindihan na, sir, wala ako, ipinipilit ko, pero siya, ginigiit niya na, scammer ka. Nagpagamit ka sa mga scammer. Okay. Sabi ko, parang akong naano na doon, sa pag-uusap namin na, walang, kasi kung sino siyang pinagsasabi niya, may kuya ako sa NBI, huwag kang paloko-loko dahil, tapos, nung bandang kuya, binantaan niya ako, sabi, araw-araw ka nandito. Sabi ko, araw-araw, siyempre, yan ang trabaho ko. Itong binubuhay ng pamilya ko. Mga anak ko nag-aaral sa college. Okay. Eh, siyempre, kahit gabi nga, inaabot ako ng madaling araw, wala akong reklamo sa pag-uwi. Kasi nga, kailangan ko trabaho. Kailangan ko, yun ang pinasok ko. So, magtitiis ako. Tiyaga ako dahil para sa pamilya ko. So ano pong pagbabanta yung masanabi niyo sa inyo, sir? Yung pag hindi binigay, 1,000. So, sa bandang huli, sir, na parang naano ako, sige, sir, para hindi na tayo magtatalo ng mahaba pa. Balik ko na lang sa yung pera. Ako na lang po magsasuffer. Yung 1,000 na, sir, okay lang, kahit i-shoulder ko na lang, ako na lang po ibalik ko. So binalik ko sa kanya. Sir, thank you na lang po. God bless na lang sa inyo. Kasi ako, kahit tanong nyo po sa kapitbahay, mga kapitbahay dyan, halos isang taon na ako nag-deliver dito na wala akong in-scam. Wala akong ginawang, parang, naiiyak ako, sir, parang hindi ko lang mailabas yung galit ko, parang kasi ayoko na magkaroon kami ng doon. Wala akong laban eh. Ayoko naman ng gulo kasi nga naghanap buhay ako ng matino para sa pamilya ko, para sa Tapos ganun, parang ang baba, tinatanong pa niya kung saan ako nakatira. Okay. Sabi nga, baka sa Quiapo ka nakatira, saan galing? Tinanong ko niya kasi kung taga-Palawan ka pa eh. Oo, yung sa miss ko taga-Palawan. Sabi ko, hindi ako taga-Mindanao ako. Opo. So, Kaya doon ako, parang nagkaroon ako ng sa sarili. Sa tagal ko na nito, nagkaroon ako ng kaya siyempre, nagkaroon na ako ng pangangamba, sir, baka mamaya may kaya siya, may kaya sila, mayaman sila. Eh, baka balikan niya ako. okay. Yun ang iniisip ko kasi ang pamilya ko, yung mga anak ko nag-aaral sa college. Wala akong, kumbaga, pag may stop ako ng dami ng bayarin, motor, tapos mga loan ko pa. Yun ang iniisip ko ngayon. Opo. Sir, ilang taon na po ba kayo, sir, sa dyan sa JNT, sa pag-deliver po? Rider, sir. Mag 1 year nang yung nag-start kasi ako sa November 30. Pakatanda ko, November 30 pa ako nagsimula. So, sa loob po ng 1 year na yun, sir, okay naman, smooth naman yung flow ng pag-deliver niyo sa mga customer? Oo, sir. Kahit po itanong dyan sa area ko na yan, sa Santol, yung mga actually, kagabi nga, mayroong naiyak doon sa nung panood yung video ko kasi hindi ako ng tao. Wala akong inaagrabyado. Sa pa lang, doon pa lang sa pagka yung Facebook, inaano ko yung mga receiver kung ito ba tatanggapin nyo kasi nga, hindi natin alam. Hindi ko naman sinasabing lahat yan is scammer. Kasi ayaw ko naman na ako mismo magkuha na scammer. Hindi naman lahat. Kasi meron din talaga ng scam, sir, na Kaya, parang... Actually, sir, meron lang mga maling parcel na meron, sir. Padalahin. Meron talaga. Hindi naman talaga scam. Hindi scam, sir. Mali. Kumbaga, hindi mo siya scam na, yung minsan mali yung pinapadala. Hindi, which is normal naman talaga nangyayari. Oo. Maring talagang kasi tao lang tayo. Nagkakamali. Oo. Kaya, talagang meron ding talagang sinasadya o para lang magkaroon ng pera. Kaya lang yung time na yun,
kung meron man sa problema between doon sa customer at doon sa seller, problema po nila yon. Oo, hindi po, wala po kami. Kasi delivery lang po kami sir. I-deliver namin yung parcel sa kanila. Picture, tapos bayad. Okay na, alis na. Oo. Kung yun may problema sila doon, doon na yun sa seller. O kaya kung hindi sila pwede na magreklamo sa office. Doon nila na bakit ganito. Sa amin, rider lang kami sir eh. Delivery, kaya nga delivery, ang sa amin, ihahatid lang namin yung parcel. Kahit saan sila doon sa area niyo, kahit puti nga, pinapasok ko lang para mahihatid ko yung, kasi yun ang trabaho ko, yun ang, yun ang anak buhay natin. So, talagang Tiis tayo. tiis. Wala akong reklamo sir, kahit dyan sa lugar na yan, yung sa seashore, sa kaputi ko dyan, pero yan, pag kaya ng motor, maliban lang pag hindi talaga kaya ng motor ko sir, yan. Pag hindi kaya ng motor ko sir, sinasabi ko na sa receiver, ma'am baka ko pwedeng puntahan nyo na lang dito, kasi nga, hindi kaya ng motor. Ilang beses na kasi akong na-slide dyan sa lugar na yan. Okay. Kasi may crates pa yan sa siya, tapos mga nakapatong na parcel, sako. Minsan nawawala akong balance eh. Pero, After po nung sir, nung encounter nyo na yon, kasagutan kayong dalawa, ano pong nangyari sa buong maghapon po ninyo hanggang sa gabi, pagtulog po ninyo? ayun, hindi ako sir. Kahit nung pag-deliver kasi kahit gabi nag-deliver ako, nag-aalala na nga yung mga bisor ko sa warehouse. Kasi nga, gabi na, mamaya, sabi ko, kasi ang dami ko pang parcel na i-deliver. Pero, yung time na yun, sir, parang akong, Nalumura ka talaga. Oo, parang sa sarili ko, hindi ako yung, parang nawalan ako ng mag-deliver. Pagdating doon, minsan kasi may nakakita na ng video, nung araw na yun, tinatanong, sir, ikaw ba yun? Ikaw ba ito? Kuya, bakit gano'n? Inaano nila, siyempre, hindi ko nga alam, ba't ginanon ako na, scammer daw ako. Kaya so kagabi, Diyos, hanggang tamang arawan lang talaga ako. Kasi wala, nakauwi ako sa bahay, alauna na sir. Madaling araw, wala na akong halos pinulog. Ikaw lang po ba siya nagtatrabaho sa inyo? Sa pamilya ninyo? May misis ko sir, nanay, kami dalawa. Kami dalawang tatrabaho para sa mga anak. So, ano pong masabi niyo sir sa inyo pong kapwa rider at kapwa doon po sa mga customer po ninyo? Sabi ko lang sir, doon sa mga kasama kong rider, medyo abaan lang po natin ang pasensya kasi nga hindi natin alam ang mga ma-encounter natin, yung mga tao na so, medyo, kasi ako nga, medyo, hinabaan ko talaga ang pasensya ko kasi iniisip ko, pamilya ko. Ayoko naman talaga na kasi kung ako yung tao na basaguliro at baka nagkaroon kami ng komosyon. Ako iniisip ko pamilya ko. Kasi kahihiyan din kung magkaroon ako ng tapos ganyan. Ayoko naman ng gulo. Tsaka nirespeto ko kasi receiver yun. May kaya sila. Ayoko. Inaano ko lang yung, tinitingnan ko yung sarili ko na ito lang ako, tamang lang. Yung trabaho lang. Ang inisip ko, trabaho lang talaga. At saka talagang sir, hindi may iwasan. Minsan may nangyayari yung customer at yung rider nagkaka-encounter. Susuntok yung mga delivery rider natin. Kaya nga po sir, yun ang tinitingnan ko rin si sir kasi na siya, medyo na rin siya kasi ang tagal kong inano yung pera dahil ginigit niya na scammer. Kasabot ako doon sa scammer. Kahit anong paliwanag ko sa kanya, sir, please, huwag niyo pong akong pagbintangan. Dapat po, inano niyo muna yung tao. Talagang gawain ko ba? Kasi halos isang taon na ako dyan sa, wala man akong nagrabyadong tao. Wala man akong sir. Wala akong ginagawang masama. Yung pag-handle ng parcel, receiver, sa mga receiver, pupunta, bibigay ka lang ka, syempre, mo yan. Ginagawa ko yan, ginagampanan ko yung trabaho ko, sir. Kahit sa warehouse namin, sir, yung mga QA, kilala nila ako yung pinakalas na umuwi minsan umuwi ako nung, naabot ako ng squat ng madaling araw. Sa pag-deliver? Hindi, sa pagre-report, sir. Kasi pag naka-scan ka ng halos 200. Kasi yan, gagawa naman ng report yun kung hindi maubos lahat. Kaya inaabot ako ng madaling araw. Pero kinabukasan, pasok pa rin ako. Kasi inaisip ko, yung pamilya ko. Paano ko bubuhay kung mag-stop ako?
Paano ako kasi marami kaming bayarin. College, first year college pa yung mga anak ko. Talagang mahaba pang sakripisyo na gagawin ko para lang sa pamilya ko. Kaya lang, dun sa na yun, parang nagkaroon ako ng, yung pangyayaring yun, nagkaroon ako ng Trauma ka. trauma ako. Kasi, siyempre, may kaya si sir. Hindi natin alam kung isip ng medyo na siya ngayon, mamaya. Paano pag ganyan, sir? Kamusta kayo ngayon? Tuloy ba yung pag-deliver nyo ngayong araw? Kasi medyo natakot na kayo na lumabas. Sa Deliver akin sabi, basta Diyos na lang kung talagang gagawin niya sa akin na okay na sir. Kung talagang, total, naiiano ko na rin kung talagang gagawa siya ng sa akin, wala akong magagawa. Dahil kailangan ko trabaho. Kung humihinto ako sir dahil lang sa pangamba na yun, walang mangyayari sa buhay ko. Walang mangyayari sa pamilya ko. Pag sa mga ganyan sitwasyon, sir, talagang pinipilit nila intindihin talaga yung mga customer para lang. Kumbaga, si Lord, ko lang kay Lord ng Lord, pag-ayos ko ng pahay, gabayan mo ako, makatrabaho ako ng magampanan ko yung trabaho ko, maayos, tapos pag-uwi naman, Lord, salamat at hindi naman nagkaroon na. Yun ang dasal ko. Talagang dasal araw-araw. Yun ang pinaka ko lang. Pinaka ko sa Panginoon na gabayan niya ako araw-araw. Yung takot, sir, anuhin mo yung takot talaga. Hindi ka makakatrabaho. Hindi ka makakatrabaho ng maayos para matatakot ka. Ko na lang, sir. Sa Diyos ko na lang kung talagang gagawa niya ako na. Sana naman, hindi. Naman si Sir na sa ganitong trabaho, sitwasyon namin. Rider, talagang mahirap. Kahit ulan, init. Talaga, para lang maservisyon sila. May hatid yung in-order nila, parcel nila. Kahit na tanong sa mga dyan, sa area na yan, Bordo, Aranila, Sunrise. Inabot ako ng gabi dyan. Sabi nga sa akin, Sir, hindi ka ba nang tatakot? Kasi gabi ka na. Sabi ko kung yung takot. Wala akong yung hanap buhay, kailangan ko. Walang mangyayari sa akin. Walang mangyayari. Hindi ako